have my ultrasound right now. Yay! Ang init! Ang ganda ng mga building dito. The BPI. Ganyan yung building nila, di ba? Hey everyone! Welcome back to another vlog. Yeah, nandito kami ngayon sa vegan kasi magpapacheck up ako sa OB. Napacheck na ako dati but I need to have my ultrasound right now. Yeah, let's go! Okay, so tapos na ang check up sa OB. Clear ang lahat. Talagang matindi lang ang premenstrual syndrome ko. And kanina, tinitingnan ko yung video ko kanina na pinakauna. May kulay pink pala yung hair ko. Konti lang pag naarawan, so hindi pa rin siya talaga hindi pa rin siya talaga umeepekto na yung magpi-pink yung hair. Hey everyone! Lilipat kami sa ibang Jabi. Doon kami sa may plaza ng vegan. Nandito tayo sa Plaza Burgos and the church is over there. Hey everyone! Dadaan lang kami dito. Yay! Ang init! The church is over there. Dadaan lang kami. Kakain kami sa my Greenwich. So, tingnan nyo yung McDo dito. That is the McDonald's. O, diba? Ang ganda. Tapos yung Bell Tower, yung Jollibee, nandyan din sa gilid. National Bookstore. Sobrang init. Pero nandito na kami sa may... Ito pala talaga yung Plaza Burgos. Ayan. Dito si Michelle D nung yung vlog niya sa vegan. Dito sila. Ngayon pupunta kami sa may Greenwich. Doon kami kakain kasi sawang-sawa na ako sa fried chicken ng Jollibee ng batang to. Puro siya Jollibee. Yay! Let's eat! Picture mo nga. Picture mo nga kasi basa mo sa... Wala pang pizza. Tapos na kami na mag lunch. And I'm currently drinking this one from Greenwich. Ayan, sobrang sarap niya guys. If you happen to go to Greenwich, Hi everyone. get this one. Hi everyone! Ah. Drinking my inomon. Mainamon. Ang ganda ng mga building dito. The BPI, ganyan yung building nila, di ba? Ano pa rin talaga, yung parang old style, ganun yung ginagawa nila dito. Kasi di ba, heritage is yung nila sa Heritage Street sa Cagayan. We are back home guys and mag-hi-bye ka lang. Hi everyone! Yan, and dito kami sa garden ni lolo ko. Kuha kami ng mga gulay kasi may mga bisita kami na vegetarian. Wala kaming gulay, fish lang meron. So dagdagan natin. Tingin lang ako ng talbos ng kamote at talbos ng ampalaya. Yeah, we're going na. Ito lang yung nakuha ko. Kinuha na yung ni Bebe Calls yung iba na kinuha ko ang talbos ng ampalaya. Ayan, Dad! Hindi ka niya mo ay paako! Ayan. 20. O kaya, Sige, pag 60. Yan. Tapos 70 sa gitna. Dalawang pa sa gitna. Sa gitna! 70 sa gitna. 70 sa gitna. ako nga mag-play. Oo.
Sige ka. Oh. Ulit! O, takbo ka. Amba ka. Amba ka. Oh, sige, yung ate din. Ay, hindi ka naman ba? Ulit. Gawa ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sumali ka man. Ang bigat-bigat mo naman kasi. Oh, siya din daw ah. Siya. Oh. Dali. Okay, game, okay. Dali. Ganyan. Ayaw. Basta na i-jump mo. Ay, yung last ko. Yung last ko pang ay. I-jump mo ito. Ang layo mo naman kasi. Ito ka, yan. Oh, jump. Yan. Yan. Layo pa ng ano mo, belo mo. Wow, ang galing. Dati naglaro kami ng piko dito sa bahay. Ngayon naman puro 10-20. Alam nyo yung larong 10-20? Comment down below if you know that game. 10-20. Tapos Chinese garter, limburak, tsaka ano ba yun? Jumping rope. Ayan. Sleeping time na guys. And before I go to bed or before I sleep, naglagay muna ako ng peel off mask. And this is the Pure Derm, na peel off mask na cucumber siya. Sobrang favorite ko siya. Ilang beses ko na siyang ginamit. Siguro pang 4, pang 5 ko na. And once kay mama ko ginapit din niya yan. Sobrang tipid. Less than lang to, parang mga 70. Ganun lang siya. Sa less than 100 lang siya. Sulit na sulit ang pinambili talaga guys. Sobra. Ang ganda. Ang tight sa skin after. Try nyo kapag mapunta kayong Watsons. A must have talaga sa night routine. I already removed my mask and it feels so good, feels so tight and so soft ang skin. So, tulog na tayo. Good night guys and I'll talk to you guys tomorrow. Bye! Mwah. I'm begging, please don't play. No.